Magandang hapon po sa ating mga kapwa riders na nananatiling naka-quarantine pa rin magpahanggang ngayon. Kamusta po kayo? Ako po si Jay Taruk. At ako naman po si Michael Buko. Nakatuto kayo ngayon sa Signal TV Channel 1. Live din po kami sa facebook.com/1ph sa Signal. At syempre, hanapin lang sa YouTube channel ang 1ph. Sa loob po ng magandang hapon sa iyo, partner Mike. Sa loob ng isang oras, malalaman niyo po ang pinaka-latest sa ating riding community. Tumutok lamang po kayo dito sa Ride Radio. So partner, it's day 54, no? 54th day ng ating lockdown, quarantine, kung ano man ang iyong itatawag pa dyan. Pero ang malinaw dito, inaagyo na ang ating mga motorsiklo na hindi nagagamit, no? Tama. Okay. At may usapan pa na baka ma-extend pa siya, no? Oo, yeah. Ano palagay mo, partner? May extend ba? Hindi. May mga cities kasi, may mga ama ng lungsod na humihiling na sana i-extend pa yung kanilang quarantine period. Yung iba naman, hindi na makahintay pa dahil matindi nga yung nagiging epekto nitong quarantine. No? Pero partner, ito, linawin ko lang. No? Ito kasi ang malinaw sa mga detalye na nasasagap natin. No? Ayon sa DOH, no, merong indikasyon ng pagbagal ng mga kaso o umiepekto ng tinatawag na flattening of the curve. Flattening. Yan yung pinag-uusapan itong past few days, no, itong nakaraang linggo. Pero ang malinaw dito, okay, positive, welcome development yan, okay tayo dyan, at yan nga ang ating matagal ng pinagdadasal. Pero ito na yung matagal nating pinag-uusapan, partner, yung malinaw naman na magiging epekto ng COVID-19 sa ating bansa, no? Dahil nagsalita na nga yung NEDA, no? Na may 0.2% na pagbagsak na ang ating ekonomiya, no? From January to March, 0.2% na ang ibinagsak ng ating economy. So talagang kung makikita mo lamang ito dito sa first quarter, talagang masaklap na yung naging epekto nitong ating kinakaharap na problema. No? Ayon nga dun sa sinasabi pa ng NEDA, 45% ng mga manggagawa mula sa private sector, itong nangyari, naapektuhan yung kanilang sources of income ng kanilang livelihood dahil doon sa enhanced community quarantine. At syempre, 20% ng mga negosyo dito ay napilitang mag-lay off. No? Yes. Natanggalan ng trabaho yung iba nating mga kababayan. Hindi lang basta lay off. Marami tayong balita. Ito lang mga bago na malalaking company nagsara na. So, ibang kababayan natin, wala na silang babalik ang trabaho after neto, partner. So nakakalungkot, di ba? Ito, kung pagmamasdan mo lang talaga yung statistiko, talagang malinaw na. At syempre, yung January to March, first quarter pa lamang yan, meron pa tayong second, third, at fourth, no? Ang sinasabi nga, by the end of the year, baka 0.2 to 0.8% pa ang posibleng isadsad ng ating ekonomiya. And yun nga, kausap ko nga kanina yung isa nating kaibigan din na bahagi din ng industriya. Sinasabi niya, dito sa problemang ito, dito sa pandemic na ito, the bigger you are, mas masakit pang kung iisipin mo dahil yung ibang matatagal ng established na negosyo, sumadsad na ng husto. No? Nagsara na nga, nag-declare ng bankruptcy, di ba? Matatagal na kumpanya, may mga ganyang mga nangyayari. So speaking, partner, of painful, no? Isa pang pinag-uusapan itong nakalipas na linggo, isang masaklap at painful nga na pangyayari para sa mga kapatid natin sa hanapbuhay, yung mga taga-ABS-CBN nga. No? Pinag-usapan itong ABS-CBN shutdown. No? Usapan itong nakaraang araw, yung pagsara ng ABS-CBN matapos hainan ng cease and desist order ng National Telecommunications Commission o NTC. Kasunod niyan, ilang TV personalities at supporters ang nagpahayag ng kanilang saloobin. Kukumustahin natin ngayon, hindi na malayo sa ating puso, no? Ang kapwa rider natin at syempre bahagi rin ng ABS-CBN, no? Kapamilya Network, walang iba kung hindi
Nag-iisang Kuya Kim Atienza. Kuya Kim. Kuya Kim, pasok! Jay at Mike, magandang hapon sa inyong pareho. At isang malaking karangalan na mabalik na naman ako dito sa inyong show. Bagamat nasa pagitan tayo ng isang pandemya at hindi tayo makasakay sa ating mga motor. Ngunit napakaraming pagkakataon naman na himasin natin at i-tune up natin itong ating mga alaga. So kinalikot ko na lahat ng motor ko. Kinalikot ko na, nakikita ko nga. Kinalikot ko na silang lahat. Siyempre, Kuya Kim, walang palya rin yung ating pag-eehersisyo. Kailangan, naka-tune up din yung ating katawan, di ba? Of course, alam mo sa panahon ng pandemic, kinakailangan ng immune system natin ay napakataas. Para kung dapuan man tayo ng COVID, ay hindi tayo tatablan masyado. Kumbaga, hindi tayo magiging symptomatic. At isang paraan ay ang pag-exercise. Kahit nasa loob ka ng bahay, kinakailangan gumagalaw ko palagi at nag-exercise ka. At pangalawa, kinakailangan kumain tayo ng tama rin. And of course, dapat ang ating disposisyon ay maganda rin sa pamamagitan ng pagdadasal at communion with our Maker, diba? And with our family. Hindi lang physical conditioning, pati spiritual conditioning din. Kasama dyan, Kuya Kim, di ba? Correct, Jay. Pagkakataon nga para mapalapit tayo sa ating Diyos at mapalapit tayo pangalawa sa ating pamilya. Alam mo, kami ng misis ko, talaga naging very close kami para kaming second honeymoon. Dahil baka madagdagan pa yung mga supling natin. Oo nga. 53 na ako, tsaka 52 na si misis. Baka isa pa no? Kaya pa eh. Baka magdasal pa. Pero Kuya Kim, maiba ko, no? Ito namang pinag-usapan din. Ilang araw nang pinag-uusapan itong ABS-CBN shutdown na matatawag, no? At maraming nag-react, no? Sa hanay ng mga, of course, sa social media, yung ating mga supporters, at syempre, dun sa iba't ibang hanay naman ng ating mga kaibigan na artista, di ba? Personalities. Pero ikaw, matagal ka na rin sa ABS-CBN, matagal ka ng kapamilya. Siguro, anong sentiments mo ngayon that this thing happened? Alam mo, Jay, nasabi mo nga, matagal na ako sa ABS-CBN. Since 2004, nandiyan ako. And it's my 16th year already as a kapamilya. Siyempre, naging napakasakit kasi biglaan ang nangyari. Of course, it was like pending naman ito. Alam naman namin na kabimbin ang aming prangkisa. But we were given a commitment by Congress and NTC. Dun sa isang hearing, sinabi ng Kongreso na sinabihan nila ang National Telecommunications Commission na magbibigay ito ng provisional permit to operate sa amin. At sinabi nito na magbibigay siya ng provisional permit to operate dahil nga hindi pa matalakay ng Kongreso itong aming prangkisa. At ang nangyari, nung nag-lapse ang aming franchise, we were expecting a provisional permit to operate. Ang nakuha namin is a cease and desist order. Kabaliktaran. This was at 4:45 in the afternoon. So nagulat ang lahat ng tao dahil ipasasara na pala kami. And 7:30 that night, was our last broadcast of TV Patrol at nagsara na ang stasyon. From that parang last 2 minutes, biglang lumabas yung order, no? Parang at the end of the day, no? Mag-e-air na yung TV Patrol, di ba? At lahat ng mga newscast nung araw na yon. Pero alam mo, ang aking ama, no? Ang aking sirang ama, nung 1968, he was part of the ABS-CBN Radio Patrol, no? 1968 yan. And 4 na taon nga siyang nagsilbi, no, bilang isang reporter, bilang bahagi ng Radyo Patrol. Si Senator Orly Mercado pa ang news director noon. So, nung dineklara yung martial law, yun nga, talagang na-shock talaga lahat, no? Lahat ng nagtatrabaho sa ABS-CBN at ipasasara na yung kanilang broadcasting network. Did you feel a similar parang scenario o parang situation na wow, ilang araw-araw akong nagmomotor papunta sa aking ABS-CBN office and then palagi akong nagsisilbi sa bayan by doing the weather and all the news, no? Biglang one day, no, kinabukasan hindi ka na papasok sa iyong pinagtatrabahuhan at wala na ito, hindi na kayo pwede mag-broadcast. Anong pakiramdam? Anong sentiments nun? Kuya Kim. Alam mo, nung nandun ako, kasi I was there on the last day, at during the last broadcast, at nung nag-sign off kami, at nag-color bars na kami, hindi lamang ako, lahat kami na nandoon, at pati nung 11,000 na mga empleyado ng ABS-CBN na naka-quarantine sa kanilang mga tahanan, ay hindi makapaniwala
that it would happen at this time and it would happen that fast. Okay. Ang paniniwala namin, because COVID-19, ang pangangailangan sa isang broadcast company, pareho ng ABS-CBN, ay napakatindi para sa ating bayan. Hindi lamang para sa balita, kundi para rin para malibang. Pag ikaw ay nakakulong sa loob ng bahay, abay nakatutok ka sa telebisyon. Pag ang paborito mong TV station ay nawala, malaking bagay sa iyong sarili ang nawala. Nagulat kami that the timing of the cease and desist order at this time was quite surprising. Very surprising. So parang medyo off ba? Medyo off ang timing. Parang hindi nyo akalain na gagawin talaga. Nagagawin talaga sa ngayon. So nagulat ang aking mga boss and they decided, okay, they want us to cease and desist. Okay, we shall follow the law. So we nag-last broadcast kami noong May 5. At ang maganda naman, dahil meron pa kami mga legal na avenues kung saan pwede kaming mag-broadcast, pareho ng mga digital channel namin, at nandiyan ang social media, pareho ng Facebook at ng YouTube. So 2 days after, inere na naman namin ng TV Patrol at nagulat kami sa suporta ng tao kasi nagkaroon kami ng more than 8.7 million views that night. 8.7 million views and still counting kasi sa social media pwede mong ulit-ulitin. At the next day, umani kami ng about 5 million views. So ang suporta ng tao talaga is overwhelming at nakakataba naman ng puso itong suportang pinapakita ng ating mga kapamilya at ng mga tao sumusuporta sa ABS-CBN, Jay at Mike. Alam mo, napanood namin yung last broadcast ng TV Patrol nung gabing yun, no? Mangyak-ngyak pa nga si Kabayan, no? Ali De Castro, and we can understand, no, kung gaano kasakit mawala bigla sa air, and after doing this for a long time, no, for decades now. And syempre, yung mga kababayan natin, ang iniisip din, ang concern din, paano na yung trabaho ng mga mahigit 11,000 employees ng mga ABS-CBN, mga kapamilya employees. So I think doon nang gagaling din yung sympathy, Kuya Kim, no? Kasi I'm sure maraming dyan sa mga employees, marami akong kilalang riders din na part ng Kapamilya Network. So yung mga ganyang bagay, no, ikaw, anong mindset mo na lang personally? Anong iniisip mo na lang? I know you're a very spiritual person, so alam ko pinagpapasa Diyos mo ito. God has better plans. Pero ikaw, how do you talk to your fellow workers sa broadcasting industry, lalong-lalo na dito sa Kapamilya Network? Alam mo, Jay at Mike, napakahirap mawala ng trabaho ngayon, lalong-lalo na dito sa amin sa ABS-CBN, kasi ang mga madaling sabihin kasi makakahanap naman ng trabaho yan, talented yan, bilang talent o bilang cameraman o bilang technical expert, madaling makakahanap ng trabaho yan. Mali. Bakit? Kasi lahat ng ibang istasyon, ang Channel 7, ang istasyon ninyo at ang lahat, is also cutting cost. Marami ring mawawalan ng trabaho sa maraming mga stasyon because of COVID-19. So yung mawalan ka pa ng secure na trabaho mo dito sa ABS-CBN at hindi ka makalipat sa iba, talagang nakakagipit. So very anxious itong mga kasama ko sa trabaho. Ngunit alam mo kung ano sinasabi ko sa kanila, binabalik ko na naman sa Diyos. God is in control. Our God is a God of righteousness. And our God is a God of love. He loves us more than we love ourselves. And He is in control. All we have to do is be still and know that He is God. At ako'y naniniwala. Something big, a miracle will happen. Tama, Kuya Kim. And makikita natin yan. Tulad namin, tulad ko, Kuya Kim, lumaki ako na pinapanood kong news is TV Patrol, no? So, hindi hayaan ni God na mawala yan ng tuluyan. Well, malay mo, next week, biglang magkaroon ng himala, di ba? Air ulit. Mabigyan ulit kayo ng permiso ang ABS-CBN na makapag-broadcast ulit. Kuya Kim, yes, Jay. Sige. Sa kasalukuyan, Kuya Kim, nagkakaroon pa rin kayo ng pagkakataon na mag-broadcast, no? Saan ba namin mapapanood itong mga latest na tinatawag mo nga na parang guerrilla broadcast na tinatawag, no? Well, ang number one, pumunta tayo i-type lamang natin sa YouTube, TV Patrol live streaming. Pumunta tayo sa ating Facebook,
doon sa TV Patrol page. Live yan, live streaming yan. Maaari kayong pumunta doon sa mga TFC, sa mga nakikinig sa atin all over the world. Ang TFC channels natin ay patuloy na nag-ooperate at hindi po yan covered ng franchise permit na galing sa Kongreso. At doon sa ating digital TV, meron tayong 6 na digital stations doon sa ating digital frequency na binigay sa atin doon. So, anytime pwede kayong manood doon. Alas 6 ng umaga, alas 6 ng gabi, araw-araw, TV Patrol. Patuloy na. Siyempre, follow niya lang yung personal social media accounts ni Kuya Kim. No? At makikita niyo na kung anong mga pinapalabas nila doon, anong latest. Pero I'm sure sa tagal nang naging bahagi itong Kapamilya Network ng ating kasaysayan, no, sa pagpapahayag ay talagang manunumbalik pa rin at posibleng bumalik pa rin. Talagang babalik pa rin sa ere itong ABS. I hope and I pray, Jay, Mike. At gusto ko rin sana, tama-tama, I'll take this opportunity also para ipaabot sa ating mga nasa kapangyarihan. May God inspire you to do what is correct and to do what is good for the people at this time. Ang usapin kasi ngayon, nabasa ko ang comment ng ating kaibigan na si Alan Peter Cayetano, ni Speaker Cayetano, na nagagalit siya because napangunahan ang Kongreso sa kanilang desisyon na bigyan ng provisional permit. Ang usapan kasi bigyan kami ng provisional permit to operate, binaliktad ng NTC. So, magmi-meeting ang Congress sa Monday and I really pray that they may be inspired to support us because Alan Peter, he's a friend. At alam ko may salita yung taong yan. And I hope na maayos itong gusot na ito, magsama-samang mga congressman, and they assert themselves that we be given that permit to operate while they are deliberating our permanent franchise in Congress. Sa Monday, so sabay-sabay nating pagdasal yan. Pinagdadasal namin yan. And then another thing, nasa Supreme Court din ang usapan, sa Monday din, iraraffle na yung kaso namin, and we would like to pray also for all the Supreme Court justices that they may do what is best for the Filipino people at this time. Okay. At syempre, lahat tayo, pagdarasal natin na matapos ito ng matiwasay at maging maayos yung outcome nito, Kuya Kim. No? Pero siguro ang huling katanungan ko na lang sa'yo, Kuya Kim, kamusta na yung ating mga motor at scooters? Mukhang patuloy pa rin ba ang pag-warm up natin dyan? At may mga, may mga itching kinakatagal ba mag-ride? Alam mo, matagal na akong kating-kating mag-ride talaga. Pero pinalad naman tayo, blessed tayo, because I still have to go to the station kahit doon sa guerrilla broadcast natin. Kinakailangan kong pupunta doon sa ABS-CBN. So you can ride your motorcycle? I can ride my motorcycle. Pero itong kahapon, nag-bike yata si Kuya Kim. Nakita ko. Nag-bike. Nag-bike ka mag station. Bali, twice a week, nakabisikleta ako. At 3 times a week naman nakamotor ako. So, the ABS-CBN is about 12 kilometers away from Malate. Malayo-layo na rin, nawa-warm up ko na rin itong aking mga sasakyan. At alam mo, nakikita ko pa, isang maganda namang mangyayari dahil dito sa new normal na dadali ng COVID-19, nakikita ko na mauuso talaga ang 2 wheels sa lahat ng mga kalye sa buong Pilipinas. Dahil unang-una, they'll be regulating the public utility vehicle. So magkukulang talaga para sa ordinaryong tao. So kung ang bahay mo ay within 10 kilometers lamang ng trabaho mo, abay pinakamagandang kumuha ng maliit na motorsiklo o ng bisikleta para makaabot ka dun sa iyong pupuntahan. So mauuso talaga tayo this coming new normal. Saka bagay na bagay sa social distancing, yung mag-isa lang ako sa motor, di ba? Sobrang bagay. Ng sasakyan na yan. So, pwede akong lumayo, pwede akong mag-travel from point A to point B na hindi ka kasabay ng ibang mga tao, di ba? I guess, logical choice na yung transportation na yan. Ikalawa, may exercise pa tayo. Kung mapili mo magbisikleta, pwede ka magbisikleta, di ba? At naka-face mask ka pa. Hindi pa nga uso yung face mask. Naka-face mask na tayo. Face mask tsaka helmet pa. Tsaka jacket na makapagpa. Guantes pa. Kompleto. Okay, Kuya Kim. Hindi tayo basta-basta mahawa, no, Kuya Kim, no? Oo. Protective tayo eh. Naka-protective gear na tayo. Matagal na. Hindi pa uso ang PPE. Naka-PPE na ang mga nagbomotor. Alam mo, Kuya Kim, it's kind of weird na ganito tayo nagkukwentuhan, no? At hindi magkakasama sa studio. But I guess we have to embrace this, tinatawag nilang new normal, no? Talagang
I guess magiging katanggap-tanggap na itong mga ganitong klase ng mga interviews at guesting. Pero umaasa pa rin kami na soon, no, makakasama ka namin sa isang studio at madadala mo naman yung iba mong mga motorsiklo sa aming programa. So, Of course. sa ngalan ng Ride Radio, Kuya Kim, o baka may gusto ko pang sabihin. Maybe you'd like to say something else? Isang malaking karangalan na makasama ng aking dalawang kaibigan. At pagdating ng new normal, I really pray and I hope that we'll be able to ride together, sit together, drink our coffee together, na walang kinakatakutang virus na makakahawa sa isa't isa. At darating lamang ito if we trust God. It is not within our control. It is He is in control, and that is a comforting thought. So, intay-intay lamang, God is in command. Amen. Amen. Amen, Kuya Kim. Thank you so much for guesting, and mga kaibigan, yan po ang nag-iisang Kuya Kim Atienza natin ng Kapamilya Network, ng ABS-CBN, and also an avid enthusiast, no, ng motorcycle, an avid rider, Kuya Kim Atienza. Thank you so much, bro. Thank you so much, Kuya Okay, Kim. guys. See you soon. Okay, God bless. God bless. God bless. Bye-bye. Yes, God bless. Yan po, mga kaibigan, ng ating Kuya Kim Atienza. O, partner, may mga nakuha na tayong mga sagot kay brother Kim Atienza tungkol nga dyan sa reaksyon niya dun sa ABS-CBN shutdown. Okay, may mga guests pa po tayo. Magbabalik po ang Ride Radio.
Welcome pa rin po sa Ride Radio. Kayo po ay nakatutok ngayon sa Signal TV Channel 1 at live din po kami sa facebook.com/1ph on Signal. At syempre sa YouTube, hanapin lang ang 1PH. Mapapakinggan din po kami sa Radio 5 92.3 News FM. Partner, mabilis na basa sa ating mga audience. Eto to, si Ma'am May Javier at Camille Fabian Hernaiz ng Wiltec. Mga kaibigan natin sa Wiltec, nanonood sila ngayon, nakasubaybay sila ngayon sa atin, tol. At kay Ma'am Shai Loreto, hi Sir Jay, hi Sir Michael, pa-greet po ng happy birthday sina Harvey Loreto, Lady Loreto, Sandel Loreto. Pa-greet na rin po ng Happy Mother's Day si Jeannie Loreto. Thank you po. Okay. Yun. Ano pa? Oh, basa pa. May mga galing sa Cebu. May nakita ko. Nakita ko dyan. Christopher Alfonte. Escolta Tambay. Okay. Miss na niya ang Escolta Tambay, no? Si Padilla Babarin Joseph. Boss, magandang hapon sa iyo, boss. Stay safe palagi. Mabuhay Ride Radio, sabi ni Raymond Gabriel. Okay. Ramon Villanueva, paring Ramon Villanueva, kamusta? Oliver Ian Filio, kamusta? Rob Martinez. Nako, napakarami. Si Sir Stephen Sikusana, nanonood din, nakasubaybay sa atin, tol. Stephen ng SEC, sino pa? Okay. Ano, partner? Dami. Si Ma'am Derek Ison Salonga, watching from Gian Nueva Ecija. Okay. Magandang hapon sa inyo. Okay, introduce natin yung next guest natin, partner. At ito, matagal na nating iniimbita ito sa Ride Radio at sa Ride PH na rin, no? Matagal na, alam natin, mahilig tong mag-ride, mahilig sa motorsiklo, no? Miyembro ng Philippine National Police, no? Kumbaga, isa sa mga riders na hinahangaan din talaga natin, no? At ang kasalukuyang posisyon niya ngayon ay PNP Director for Information Communications Management. Pero bago yan, dating director ng PNP Highway Patrol Group o HPG. Walang iba kundi si General Jonard Carlos. Sir, good afternoon. Good afternoon, General. Yes, Boss Jay and Sir Mike, yung hapon, magandang hapon. Good afternoon, happy weekend sa inyo. How are you, sir? Kamusta ang iyong quarantine living? Palagi ka naming nakikita, nagmo-monitor ng mga situation. Kamusta po ang ating pag-iikot? Yes, part of the job na binigay sa akin ni Chief PNP General Archie Gamboa, itong health management and medical reserve force ng Philippine National Police. So we are assisting the DOH tsaka yung OCD itong sa ginagawa nating fight against COVID. Kaya nabibigyan ako ng pagkakataon na lumabas. I take the chance of riding my bike to go around. Kaya yun na rin that's a reason for me to use or ride my bike when I go out and do an action. Alam mo, General Carlos, inggit na inggit nga kami, sir. Dahil kayo nakakaikot kahit paano, kahit it's part of your service, it's part of your work, no? And kamusta po yung ating mga tauhan na nagbabantay dyan sa mga checkpoint? Talagang sila yan ang talagang nasa front line. Nakaharap mismo sa mga motorista. Tama po yan. Ang ginagawa po namin, ako personally, meron tayong mga kaibigan, they provide us, they donate some face shields or relief goods. Dinadala natin sa mga quarantine checkpoints. Pag nakita natin na walang face mask or face shield
yung police natin, we immediately give them the available face shields. Tapos, part ng instruction din ni Chief PNP, ni General Gamboa, i-monitor yung health ng ating mga police. Unfortunately, I think it's almost 1,000 yung na-test natin na nag-positive. Pero we have available quarantine facilities at saka nagre-recover yung mga police natin na frontliners na sila naman po ay na fortunately, thank God, naka-recover. Last Tuesday, I think Thursday, we have 29 na fully recovered PNP personnel. So tuloy-tuloy yung monitoring every day. Tinitingnan natin yung kanilang kalusugan at kapag nakikita natin na medyo may konting symptoms, we immediately take care of them. Yun ang instruction ni Chief PNP. Siyempre, sila talaga yung kumakausap sa mga dumadaan sa mga checkpoints, partner. Kaya marami silang kumbaga nakakaharap na hindi mo maalam kung talagang may sakit o wala, di ba? So sila ang masyadong exposed yung mga pulis natin sa kalye. Kaya dapat din talaga na mabigyan sila ng PPE o protection para na rin sa kanilang kalusugan. Yes. Tama yun, yung ang ginagawa natin is the basic PPE. Ang hangad natin ay mabigyan sila kahit yung coverall, ano? May mga checkpoints tayo, yung ating mga regional directors, they do have that. Kaya mayroon tayong makikita nyo yung ating police, naka-white PPE suit, pero may tatak na police sa likod. So they can be identified as police officers on the ground sa mga quarantine checkpoints natin. Ako, alam mo, partner Mike, itong si General Carlos, talagang avid rider yan. Almost every, kung doon nagkakamali, halos araw-araw sumasakay na motorsiklo yan. At well-versed yan, no? Alam niya talaga kung ano nangyayari sa kapaligiran, lalong-lalo na sa lansangan. Pero itanong natin kay General siguro, kasi sa new normal na tinatawag, General Carlos, ang sinasabi nila is, magpahanggayon, ini-implement na talaga na bawal yung rider na may back ride, di ba? Dahil nga doon sa spirit ng social distancing. Kayo ba, General, anong masasabi nyo dito bilang avid motorcycle rider at dati kang director ng HPG? Ano pong masasabi nyo dun sa nag-aangkas sa likod? Dapat ba talagang ipagbawal yan o pag-aralang mabuti kung kasama mo naman sa bahay, bakit hindi? Ba't hindi nilang payagan? Ano pong masasabi nyo dyan? Well, we will be open to that, kasi ang Philippine National Police, we are part of the Joint Task Force and we are under the Interagency Task Force set up by the government. At pansin po ninyo, nagbabago. Halos araw-araw, kahit yung mga personnel that are authorized to be outside of the residence, nababago yan. So hindi malayo na mapayagan kasi sabi nga ni Kuya Kim kanina, mukhang ito yung mode of transportation na maaari nating gamitin itong sa new normal because the capacity ng ating mga public utility vehicles ay mababawasan. So yes. I think the bike, the motorcycle, yan ay magagamit kung talaga naman kung related, yun yung ginawa ng MMDA, mag-asawa. We're open to that. Labo tayong, we will adjust. But ang ating titingnan, number one po dyan is the safety and the health of the public that are in the open. Yan po yung ating primary concern. Yes, napakahalaga ng tinututukan ni General Carlos, partner, no? Pero bago yan, nice ko munang batiin ng happy birthday itong si General Carlos. Birthday niya yata kahapon. Happy birthday, General! Mike, thank you. Ka-birthday ko si NCRPO Director, si Police Major General Devold Sinas. Birthday din niya kahapon. Kaya yan ang every year kasabay kong nagbe-birthday si Sir Devold. Happy birthday, sir! Police Major General, happy birthday po. Sir, wala na po tayong oras pero sana makasama ka namin, no? In other settings siguro sa studio. Dalhin mo yung motorsiklo mo and you're always welcome dito sa Ride Radio, an avid rider. And of course, we're also thankful dun sa ginagawa niyong serbisyo.
hindi lamang po ninyo, pati ng buong kapulisan, buong PNP, maraming salamat po. Isang matinding pagpupugay sa inyong lahat. Maraming salamat, Boss Jay and Sir Mike from the Philippine National Police. Maraming salamat sa ating lahat. Stay safe, ride safe, stay healthy. Mabuhay ang lahing kayo manggi. Mabuhay tayong lahat. Thank you, sir. Thank you, sir. Happy birthday nga pala. Ayan po, si General Jonard Carlos. Hindi natin na-congratulate. Na-promote yan. 2-star general na yan. Si General Carlos, partner. O yun. Marami nag-aabang sa last guest natin, Tol. Okay, diretso na tayo sa ating last guest, no? Isa sa mga riders of the week natin, si Roscoe, sabihin na natin, Wheeltech's Roscoe Udulio, siya ang Vice President for Marketing ng Wheeltech at isa ring avid rider. Good afternoon, bro Roscoe. Good afternoon, sir. And having me here, excited. Yun. Okay. Kamusta yung audio ni Bro Roscoe? Hello. Hey bro, can you hear us? Oo. Parang distorted. Okay. Hintayin natin si Roscoe. Ang Wheeltech, partner, ang isa sa major player yan, no, sa motorcycle industry, and they have a lot of stores nationwide, no? More than 300 Wheeltech stores. And of course, dun sa new normal na tinatawag, Wheeltech being, they're celebrating their 45th anniversary since last year, no? 45 years na sila sa Pilipinas. So, marami nang naservisyohan na mga kapwa rider yan, mga Pilipino na ano talaga, na naging bahagi na nila itong pagtingin-tingin ng motorsiklo dyan sa kanilang mga stores na yan. No? And marami tayong gustong itanong kay Roscoe, partner. No? At, syempre, Actually, partner, ang Wheeltech ngayon, active na active sila ngayon sa panahon ng ECQ natin. Namimigay sila ng mga tulong sa mga kababayan natin. Nag-reach out sila. Nakikita ko yung mga ginagawa nila ngayon. Saludo tayo sa mga namumuno sa Wheeltech na patuloy ang pagtulong sa mga kapwa natin. Lalo-lalo na yung mga nangangailangan. Oo. Gusto nating itanong kay Roscoe mismo, partner, at yung pamunuan ng Wheeltech. No? Siyempre, magbabago na yung ating paraan ng pagkonsumo, no? Magbabago na yung paraan ng ating pagbili halimbawa ng motorsiklo, pagtingin-tingin. So siguro may ilang mga pagbabago rin dun sa kung paano mo titingnan yung motorsiklo halimbawa, yung produkto mismo sa kanilang store. At syempre, ayun, new normal na kailangan natin embrace ito. Ayun, nandiyan na si Bro Roscoe. Hi guys, sorry I was cut. I don't know what. Okay. Maganda na audio ni Bro Roscoe. Bro, how are you? First and foremost, kamusta ka na dyan sa iyong ECQ? Doing good. Spending time with my family. I think yung pinaka-importanting nangyari ngayon dito sa ECQ, and of course maraming realization, maraming sinasabi si Lord. And of course, also in the business, there's a lot of things we have to prepare as well kung paano ba itong ECQ to GCQ natin. Roscoe, Wheeltech has like more than 300 stores, no, nationwide. No? Luzon, Visayas, Mindanao, sineservisyo nyo yung ating mga kababayan. And syempre, isa sa paraan ng pagbili ng motorsiklo halimbawa, ano, pag pumasok ako sa mga tindahan, di ba? Paano? Ganun pa rin ba? Or makakaasa ba yung ating mga riders na pwede pa nilang mahawakan yung mga motorsiklo, makita nila up close? Probably you're the best person to talk to pagdating sa ganyan. So, ganun pa rin ang mangyayari, oh? Actually, we have an initiative right now. We call it the ATIS initiative. It's done by Mark Chudan. Actually, the meaning of ATIS is avoid touching, inhaling, and spreading the virus. So, coming to the point, we really have to follow the IATF guidelines.
Meaning, pag-alcohol, yung, for example, merong payments yung customer sa amin, no contact policy, and also they have to use the cash bin. So all of those details, medyo detailed yung naging program namin for that. So that the customer experience sa tindahan namin is the same. Like, for example, when they enter, dapat mag-alcohol agad. Dapat naka-mask. Kasi it follows yung safety ng customer namin and also safety ng tauhan namin. So we're very particular with that. That's why we established the ATIS program. So, like ako, halimbawa, I'm interested in buying a motorcycle. I can always go to the nearest Wheeltech store and probably check out the motorcycle na gusto ko. Pero may precautions. Gaya nung nakikita na natin yan, nakamask ka dapat, di ba? May alcohol sigurado yan pagpasok. So, yun na yung mangyayari. But can I still test ride the motorcycle, for example, na madalas yung i-offer yan sa mga riders natin? Yes, pwede naman as long as they will follow yung procedure na ginawa namin. Kasi of course, one of our concern also is yung safety rin nung tauhan namin, our employees. And also safety rin nung customer namin. Kasi both ways, we don't know what's gonna happen with them if they are positive or not. So talagang they have to follow yung proper procedure of the ATIS program. Proper procedure. But of course, nabalitaan na natin, Roscoe, na nasa balita na rin na yung may 12 stores na binuksan na yung KTM brand, no? KTM Motorcycles opened their stores na rin, 12 at ang kanilang. Kayo ba dahan-dahan na rin nagbubukas ng inyong mga branches all over the country or may stages pa rin yan na tinatawag? If we're pertaining yung opening of the branch after the ECQ, actually right now we will open but we have to evaluate muna, of course, what is the status ng economy ng probinsya, kamusta ba yung demand as well, ano ba mangyayari after ECQ to GCQ. So there's a lot of things that we have to consider. But of course, the plans that we have to open ng mga tindahan, like what you're saying of KTM or other brands, yes, we will still open, but we have to hold lang muna and evaluate when is the right time to open. Kasi one factor as well is yung construction. Hindi naman pwede gumawa yung aming team na gumawa ng isang tindahan because of the GCQ. So we have to weigh out all of those things. Oo. And of course, marami ring nag-aabang nito. Ang isasagot mo, Bro Roscoe. Siyempre, maraming kumuha ng installment o hulugan ng motorsiklo. Yung payment scheme, siyempre yung pagbabayad ng motor, no? Siyempre, inutang nila yan. Magkakaroon ba kayo ng mga considerations also? And siguro, mas magiging mahigpit ba tayo sa financing after this quarantine? That's one of the questions na natatanggap natin. Yeah. Actually, on that note, we already launched yung Wheeltech Extension Program, what you're trying to tell me. We already offered it sa customers namin. Actually, on that note, yung detail of that, medyo madetailado yun eh. But better to check it out dun sa aming website or sa Facebook page namin to get all of the details. Technically, what happens that is parang yung 2 buwan, yung March and April, which is you are in GCQ, and then we will move yung payment to the following month. So, mag-extend yung payments mo. As well, there will be no penalties. People will be there. So, all of those things, na-consider naman talaga kasi on part of sa amin sa Wheeltech, we understand naman na nasa crisis tayo lahat eh. Hindi naman talaga natin ginusto lahat. So, we really have to help each other. Galing. Paboryan sa mga kapwa natin riders na siyempre parokyanin yung Wheeltech na ngayon walang hanap buhay. So, siyempre iba dyan iisip, ano pang uhulog ko, gano'n. So, salute Sir Roscoe sa napakagandang regalo nyo sa mga kababayan natin. Yes. Welcome. Roscoe, maiba ko. Partner, itong si Roscoe, napakahilig din mag-ride nito. And I'm sure, umpisa pa lamang ng 2020, ang dami nang nakaplano na ride nito. Ay, hindi lamang dito sa Pilipinas, I'm sure sa ibang lugar din. Right. And Roscoe is a member of the Euro Monkeys, one of our motorcycle clubs.
Kamusta na? Ikaw ba naiisip mo pang may mga rides ka pa sa natitirang mga buwan ngayon 2020? How are you planning for it as a rider? As a rider, of course, being privilege na meron kaming tindahan sa ibang lugar, instead na magkotse na lang ako, magmomotor na lang ako. Kasi kamukha nating lahat, kating-kating na rin ako magmotor. Gusto ko na rin magmotor. Parang I think what will happen with all of us is para-paraan. Kung ng pagkain, magmomotor ka na or what? So something like that. Magiging para-paraan para makapagmotor tayo. Because I think all of us medyo talagang may burning passion na, we have to ride the motorcycle now. Naghahanap ka na ng excuse ngayon para magamit yung motor mo. Yes. Na valid din as well, of course. Going to the grocery, if you have to buy something, might as well use the motorcycle rather than the car or mag-scooter ka na lang. Something like that. Pero on a positive note, what would you say dun sa ating mga kapwa riders na ito matatapos na yung huling quarantine period? There's uncertainty kung mapapahabaan pa ba yung kanilang mga lugar o hindi. May mensahe ka ba dun sa mga fellow riders natin na yun, gaya natin, kating-kating na rin mag-ride, and of course, maraming nasirang mga plano. Your message to our fellow riders, Roscoe? I think one of my message lang to our riders is, of course, is maging stay safe. Kamukha na sabi ni Kuya Kim kanina, I think we are already wearing the PPE. So I think from that note, medyo advantage tayong riders na tayo nag-ganglaps na tayo, nag-helmet na tayo, nag-jacket na tayo lahat. So I think it's just, we're already doing that. We just have to stay safe. Talaga na tayo hindi tayo Yes. Yun ang pinakamahalaga, ligtas tayong lahat, no? Ang ride naman makakapaghintay. Pero looking at our comments section, Roscoe, ang daming from Luzon, Visayas, Mindanao, yung mga nag-hi sa iyo, yung mga go bossing, or Rex Gala. May isang pati naman yung mga Wiltec guys natin na nanonood ngayon, naabangan ka. Marami sila ngayon. Ang dami. Thank you guys for watching. Thank you for supporting your boss. Mahal na mahal ka nila, boss. Thank you. Roscoe, partner, hindi natin maisa-isa. Napakarami. Pero well, on that note, Roscoe, of course, we would like to invite you again to guest on our show, Ride Radio. Baka next time, nasa studio na tayo, you can bring one or two of your most favorite motorcycles. You are most welcome to come and visit us and be one of our guests. Yes. Roscoe? Will do. I will be for it. All right. God bless, bro. And thank you for guesting on our show. Yan po si Roscoe Odulio, ang Vice President for Marketing ng Wiltec. Okay, partner. Ubos na naman ang oras natin, pero batiin muna natin yung mga mahal nating nanay. Mother's Day bukas, partner. Sige, ikaw muna. Bumati ka muna dun sa iyong mother-in-law. Partner. Mother's Day kay Mama Nilda at sa mama ko, Elizabeth. Happy Mother's Day. Sa asawa ko, syempre. Okay. Ako naman, binabati ko yung aking mother-in-law, si Mami Lita, at yung aking nanay, of course, Lita rin ang pangalan, no? Parehong Angelita. Happy Mother's Day sa inyo. At syempre, sa aking mahal na asawa, ina ng dalawa naming anak, si June. Happy Mother's Day sa June. Okay. Okay na, partner, magkita-kita tayo muli rito sa Ride Radio sa mga susunod na Sabado. Ako po si Jay Taruk. At ako naman po si Michael Buko para sa 1PH. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. Pinagkakaisang See you next week!